Hello! Hello! Good day sa inyo, mga idol! Mwah! Yes, sir! Hi! So, sana nakita nyo ako ng malinaw. So, ngayon pala, may dala akong kutsilyo. Yeah! Nanaksak tayo! Hindi, joke lang. So, ngayon pala, yan. Mag-unbox tayo ng cellphone! Yay! So, may tanong muna tayo. Dahil mag-unboxing tayo. Pagka sila Pacquiao ba at saka Mayweather nag-retire, unboxing din kaya yun? Palagay nyo. Ah, corny, no? Okay. So, eto na. Ang ating bagong cellphone. So, yun nga. Goodbye Sony Xperia. Hello, Infinix Note 7. Woohoo! Yes! So, ayan, napaka-excited natin ngayon. Kasi kailangan ng palitan yung Xperia dahil nga yung camera quality niya hindi na ganun kalinaw. Sulit yung device na yon. Nagpapasalamat ako ulit sa kapatid ko na si Milka. Shoutout sa'yo. Matibay yung Sony Xperia, nakailang hulog na yon, buhay pa rin. Ang problema nga lang talaga niya, yung sa gilid niya kasi, yung sa ditong side, yung Xperia na cellphone, sira-sira na yung on-off button niya, hindi na gumagana. So kailangan para buksan ko yung cellphone, susundutin ko ng bakal or gunting yung phone or isasaksak yung charger para bumukas. So, kaya yung wife ko, maaga yung regalo sa akin, eto na ang Christmas gift ko! Yes! May bago tayong cellphone! So, sa harap, makikita natin, ang memory niya, 128 GB plus 6 GB, 128 by 6. Yan. GB. Nabubulol ako. Kailan tayo mag-unbox? Nabubulol ako. Natatayan ako. So, sa harapan, Infinix Note 7, ang screen niya raw, 6.95 inches. Uy, malaki. 7 inches. Daku. Yan. DTS. Sa ilalim, yung mga description niya, ewan ko, serial number, something, EMI na yan. Sa gilid, kung nakikita nyo, Note 7, sa ibabaw, Infinix. Sa likod, sa kabilang side pala, Note 7 din. At saka, yun pala, shout out dun sa mga salesperson sa Drail Mobile Center sa Pure Gold Taguig. Kasi nung isang beses, sinamahan ko yung wife ko, kasi nga mula nagka-COVID, di talaga ako gano'n naglalabas. Sinamahan ko yung wife ko lumabas sa Pure Gold, tapos itinuro niya sa akin to, sabi, uy, Infinix oh, yung hinahanap ko na cellphone. Pero yung nakita namin muna, yung light na version niya. Medyo mas mura yung price nun, kasi parang mas maliit siya ng konti, tsaka mas mababa yung memory yata niya. Parang 4 yata yun, or 4 tama, 4 by 128 yata yun. So yung salesperson sa Drail, tinatanong ko yung pangalan niya kahapon, sabi niya, i-shoutout ko na doon yung pangalan ng mobile center nila, na yun na lang daw, Drail, D-R-E-Y-L-E. Sabi niya, sir, kung gusto mo, i-order kita, tapos text kita pag meron na, balik ka muna lang. So yun, ito, nakuha ko na. So kahapon, sa to niya, nabuksan na talaga to. Tinignan kung bumuon. Pero hindi ko siya nahahawakan. Yung salesperson parang bukas nito. So ngayon, yan, bubuksan ko na. Nagamit na rin ng kutsilyo. Eto na! Cut na natin. Woohoo! Aldri! Cut na natin. Cut ko na. Cut ko na. Whoop! Whoop! Whoop, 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 whoop. Ito na. Ayan. Oh, yung pala sa likod. Hindi ko nabanggit. Sa likod. Ano ba yung mga nakalagay dito sa cellphone? Ang sabi, ang memory daw niya, 128 GB plus 6 GB. Connectivity niya, GPS, Wi-Fi, BT, GNSS. Battery daw, 5,000 mAh ba to? mAh. So, hindi talaga umurong sa cellphone na gusto ko lang siyang i-unbox.
Operating system daw niya ay Android 10. Ang front camera niya raw ay 16 megapixel ba to? FF with display flashlight. No? Ang rear camera niya, kaya ito rin yung nagustuhan ko, 48 megapixel AF plus 2M. So may tagdalawa siya na 2 megapixel super light video camera with quad flashlight. Tapos ang processor niya raw ay G70. Network 4G, 3G, 2G. Dimensions niya raw 173.4 by 79 by 8.75 mm. Display niya malaki. Isa sa malaking display na cellphone, 6.95 inches. HD plus Infinity O. Resolution 720 by 1640. Ang sensor daw niya, G sensor. Hindi ko namin itong mga to. Fingerprint. High gaming. High gaming. Palagay. Quad core 16 megapixel camera. Dual speakers daw. High gaming. So siguro pwede na tayo maglaro dito ng Tetris at ng Snake. Yes! Ayan na. Sabi na natin itong mga patalim natin dito. Baka makadisgrasya pa tayo. Buksan na natin. Buksan ko na ba talaga? Hindi pa. May mga tape. Kasi pinakita lang to kahapon ng salesperson na nag-on yung cellphone. Siya pa lang talaga yung nakahawak nito kahapon Yan. Kahapon talaga nung para akong matatay kahapon nung binibili ito Makakaraman yung pakiramdam. Ayan na, bumubukas na. Ayan na. Dahan. Ayan, wow. Nga pala, sinearch ko rin sa internet na tatlong kulay ito. Meron yung Bolivia Blue. Tama ba? Yun yung parang violet na white yung likod. Merong forest green. At saka ang nakuha natin na kulay ay ether black. So, ito na. Ang cellphone natin. So, pag kinuha nyo siya, yan. Yan na. Nakalagay. Infinix Note 7, 6.95 inches, 120GB plus 6GB, 6.95. Wow, ganda. Nice. Ito yung likod. Pag muna natin. Yan. So, sa loob, yung warranty sticker. Tapos ito, meron isa pang box dito. Wow, nice. So, dito sa box na to, ito yung ano to? Injector ba to? Eject pin, memory ejector, no? Pag-eject. Tapos, yan. Yan ba yung kasama? Wow. So, meron siyang, ayun, no? Excuse. Screen protector. Manipis lang, pero at least, di ba, libre. Screen protector tayo. Screen protector. Ito ay, yun, no? Warranty card. Warranty card niya. Warranty card. X-Club, Super Up, Infinity, ano daw? May club something. Night club ba yan? Tsaka ito, meron pa siyang jelly case. Nice. Wow. May jelly case pa, libre, Kompleto na, no? Ayos na. Hindi na magagastusan yung cellphone. Nakatipid na tayo ng may case pa. Nice. Yan. So, ayun. Saka yun nga, yung pin. Ito, balik na natin muna ulit. Yan. Tapos, dito, sa loob, ito yung kanyang charger connector. Or ano na siya, yung ordinaryong parang pang USB, USB charger ng ng mga Android phone, standard lang, Yung niya. Ganda, meron siyang
nakabilot. Oh, yan pa, meron pa siyang, ayan. May headset pa, oh, nice. Oh, may headset tayo. At yung charger. Pwedeng dumaan. Sige lang po, Nay. Dito. Sige lang po. Doon ako po. Diyos ko, may gagawin ako. Yan, yung charger natin. Ano daw to? Ilang watts to? Sabi kasi fast charging to eh. Ito lang ilang watts. Hindi ko alam. Sa amin, fast charging to 18 watts ba to? 13 watts. Ayun. Yun ang halos na itong laman. Ayan, no? Ayan. Nice, nice. Okay, di ba? Nice na. So, ito na yung cellphone natin. Yehey, yehey. So, buksan na natin siya. Woo! Wow! Nagre-reflect pa to. Nakita ko yung mukha ko. Moon. Nice. Nice. Sa likod. Yan. Ooh. Wow. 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 Ang ganda ng kulay. Yan na. Boom! Yan. So sa likod, nakalagay yung logo niya. Ang ganda ng kulay. Wow. Ano siya? Nagre-reflect. Para siyang yayamanin. Infinix Note. Tapos designed by Infinix AI quad camera daw. 48 megapixel. Wow, 4 yung camera sa likod. Sa harapan, ito yung camera niya. Tapos dito sa side na to, sa left side, andito yung sa SIM tray. Andito yung sa pin injector niya. So, pag in-inject natin to, eject, no? Eject, hindi inject, eject. So, pinindot natin. Tama ba ginagawa ko? Sensya na, hindi ako marunong nito talaga. Ayun! Bubukas na. Ayun, oh, ayan. So, ang kasama niya ay, ayan, oh, haba. Lalagyan ng memory, SIM, ito mga niya, lagyan na niya. Balik ko lang. Saka natin kalkalin. Oh, balik, iyon. Tapos, so yun lang yung ano niya sa gilid, yun lang. Sa SIM. Sa ilalim, ito yung saksakan ng headset, charging niya. Speaker yata to pagka mouthpiece, pagka tumawag ka, kasi ito yung speaker niya dito. Sa kabilang side, ito yung ano ng volume rack daw to, di ba? Yung up and down volume. Tsaka yung on off niya yata, tsaka yung parang touch screen siya. Yan, bumukas na. Kita ba? Yun, no? Pa-X! Woo! Ganda. Yabang. So, ang price po pala nito ay 7,990 pesos. Namin nabili. Nice. Ganda. Wow. Yan. So, ganyan pala yung main screen niya. Parang may number 7, no? 7. Maganda naman yung ano niya. Maganda talaga yung display. Yung nasabi ko. Ngayon lang kasi ako talaga nagkaroon ng cellphone na ganito. Excited ako. Malaki siya. Tama-tama sa ano, sa Tetris. Saka sa Snake. So, yun. Thank you. May cellphone na ako. Woohoo!